Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakakita ulit tayo sa ating weather analysis. Ngayong araw po ng Huwebes hanggang Sabado, Hunyo 20 hanggang 22, 2024. At ito po ang ating Tagalog version, brought to you by Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At umpisahan natin ang ating update. Ito po ang latest GovSat na ginawa natin na araw na ito ng Huwebes hanggang bukas, Biyernes. Yung low pressure area na 96W na binanggit natin nakakaang araw ay nalusaw po yun. Kahapon naging napakahinang LPA na lamang at ngayon ay na-absorb na po dito sa nagde-develop na yung tinatawag nating monsoon trough. Hindi pa po ito habagat. Subalit nagsimula na po siya. Ang ibig sabihin po ng monsoon trough, ito po yung hangin mula sa hilagang silangan, okay? At timog kanluran, okay? Nagko-converge po yan, nagbabanggaan po sila. At once na magbanggaan po sila, ay mag-create po yan ng mga maraming thunderstorms po dyan po sa line ng kanilang pag-converge, okay? O pagsanib ditong dalawang hangin. So, yan po, nagkakaroon po dyan. Although wala tayong LPA na nakikita dito, baga pagdating dito sa may West Philippine Sea, yung natitirang kaulapan ni 96W, maging ganap na LPA po siya dyan. Okay, by next week. And then dito naman po sa may East Philippine Sea, sa may Western Pacific, Micronesia, Caroline Islands, ay meron po tayong nagde-develop na yan IDCZ. Ngayon, ang hangin po dito, kasi convergence, line of converging winds din po ito. Dito po sa baba, instead na southwest, yung hangin ay galing sa timog silangan. Okay, so ganyan po siya. And then, dito naman sa taas, galing din sa northeast. Why northeast? Kasi iyan po yung galing po dito sa high pressure. May high pressure dito na malakas. So, pag-iikot ng hangin palabas, pag ganyan po lagi ang direction ng hangin yan. Okay? Pag ganyan. So, talagang yan po ang nangyayari sa atmosphere natin. Kapag may high pressure sa taas, palaging galing sa northeast o galing amihan ang hangin. Nag-converge po yan dito. Yan po ang tinatawag nating IDCJ kapag southeast yung lower portion ng convergence. Dito naman, pag southwest na po, monsoon trough po yan. Now, kung maging isang ganap na bagyo, example lang po ito, pag naging bagyo po ito, ay maghihikayat yan ng habagat. Pero hindi naman po siya bagyo. Convergence lang ng hangin mula sa ilang silangan itong pinupuntahan din itong hangin mula sa timog kanluran. Okay, so marami po yung thunderstorms maghapon hanggang gabi, kahit na umaga. So, mag-ingat lang po sa mga kidlat at biglaang pagbabaha pag may mga malalakas na mga thunderstorms. At so yan, hihinto naman po yan bukas umaga, baka umaraw, but hapon, nandiyan na naman po ang ulan, mga thunderstorms, so hapon-hapon na po yan, yung mga pagkidlat at paggulog. So ito yung fast animation, so nakikita po natin itong pag-develop nitong monsoon trough mula dito hanggang dito po sa may East Philippine Sea. And then, ito naman po yung IDCJ. Nandito lang po siya. Okay? So, zoom in satellite animation. So, nakikita po ninyo mula alas 12 ng tanghali kanina, halos buong bahagi po ng ating bansa except for extreme northern Luzon ay talaga na-covered po nitong mga makakapal at napakaraming mga localized thunderstorms sa iba't ibang isla ng ating bansa. Mula sa gitna at katibugang Luzon, Metro Manila, Mimaropa, Kabisayaan, at Mindanao. Okay? So, yan po. Talagang feel po natin ang tag-ulan. Kulang na lang yung habagat. Huwag ako ng bagyo at pasalamat din tayo na walang bagyo kasi alam natin magkakos yan ng epekto po sa ating bansa. Okay, so yan po. Tingnan natin yung infrared.
yan po mga maiitim na pula, yung mga dark red. Yan po ang mga malalakas o center point nitong mga localized thunderstorms. So, ang dami po nila. Hapon-hapon, nangyayari po yan sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Ito po yung wind forecast mula sa European model, courtesy of windy.com. At manatili po mula timog silangan ang hangin dito po sa may eastern portions ng ating bansa, while sa central portions ng bansa natin, sa may Visayas, Mimaropa, Sulu Archipelago, napakahina po ang hangin mula sa timog. Samantala dito sa may West Philippine Sea ay nagsimula na po ang pagkakaroon po ng hanging habagat, although hindi pa masyadong established. For the next few days po and to the weekend, lalakas po ang hangin dito. So, bukas po ng hapon, Biyernes, ay manatili pa rin yung hangin. Mula timog hanggang timog silangan sa Pilipinas. Samantala sa may West Philippine Sea, mula timog hanggang timog kanluran o mahinang habagat pa lamang. Sa Sabado, ayan po, lalakas na po ang hangin dito. Magsisimula na po ang habagat dito po sa may West Philippine Sea. Kasama po ang Calayan Island Group at Spotless. At yung coastal waters po ng Palawan at Western Luzon ay magkakaroon po ng sudden increase ng hangin, but hindi po siya lalampas ng 40 kph. And sa Linggo, dahil po may mamuo po ditong sama ng panahon o LPA, pwedeng tawagin po ito as 97W dito sa may coastal waters ng Hainan at Central Vietnam. So yan po, nakikita po rin yung hangin ay umabot na ng 40 o 50 kph. Okay. Mula sa timog kanluran. Samantala po ang ibang bahagi po ng ating bansa ay manatili pong kalmado hanggang mahina yung hangin na yung Linggo. So yan muna ang ating wind at pressure forecast. At sa ating rain forecast for the next 3 days. So, bukas po ng hapon, inaasahan pa rin natin mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Hapon o gabi, meron din iba sa umaga, lalo po dito sa may Palawan at Western Visayas. Pagdating po ng Sabado ng hapon, inaasahan pa rin natin itong mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Sa may Calayan Island Group, nagsimula na po ang hanging habagat. Okay, dahil sa pagbuo ng isang LPA dito, malapit sa Hainan. At sa Linggo ng hapon, yan po, mukhang lumalakas po yung posibleng pagbuo ng isang low pressure system. O posibleng maging isang monsoon depression. So, malalaman natin yan kung maging bagyo siya o monsoon depression lamang. At dito naman po sa Mindanao at Visayas, na yung Linggo, may mga inaasahan po tayong mga malalakas na thunderstorms. Ganyan din po sa Luzon at Visayas. Samantala sa Palawan, mayroon din po mga chances na mga pagulan. Okay, so ang ating rainfall accumulation forecast hanggang sa Sabado ay mananatili pong may mga localized thunderstorms po sa ating kapuluan. Magiging mas malakas po ang ulan dito sa may West Philippine Sea, Spratly Islands, kasama po ang Calayan Island Group. So, halos malalakas po dyan ang ulan dahil po sa pagbuo po ng monsoon trough at pag-switch into yung tinatawag nating hanging habagat na po. Okay, samantala dito sa may area po ng Sulu Archipelago, Palawan, Western Mindoro ay may mga inaasahan rin mga localized thunderstorms. At ganoon din po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Yan po ang magiging common feature ng 3-day rainfall accumulation. Halos may mga ulan po tayo hapon-hapon na gabi. At bago tayong paalam, ito muna yung ating wave forecast at later yung global hazards outlook. So, na yung araw po na ito ay manatili pong up to 1.2 meters ang wave height dito sa may East Philippine Sea. At ganyan din po sa may West Philippine Sea. Samantala yung inland waters ng ating bansa ay mula kalmado hanggang 0.5 ang half a meter ang laki ng alon o kalahating metro. At pagdating po ng Biyernes, same pa rin, Sabado. Yan po, tumataas po yung alon dito up to 2.5 meters. Moderate waves na po yan dahil po sa paglakas ng hanging habagat. At sa Linggo,
Ayan po, mas tataas po ang alon dito na pwedeng umabot po ng up to 4 meters, which is medyo mataas na po ang alon niyan. At dangerous po sa mga maliliit na sasakyan pang dagat, kahit na po yung mga medium-sized vehicles ay magkakaroon po ng rough seas dahil po sa paglakas ng hanging habagat. Samantala, ang inland waters ng ating bansa ay manatiling kalmado up to half a meter o kalahating metro. Samantala, dito sa may East Philippine Sea ay manatili po hanggang 1 metro lamang po ang laki ng alon. At napakaganda po, suitable para magkaroon ng fishing activities at mag-travel by sa karagatan. Okay? So, dito lang po yan sa kalagitnaan ng ating bansa at sa East Philippine Sea. Pero sa West Philippine Sea ay medyo delikado po yan, malalaking ang alon sa mga maliliit hanggang katamtamang mga shipping vessels. Okay, at bago tayong paalam, ito ang latest global tropics hazard outlook from the Climate Prediction Center ng NOAA. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks na yung ikatlong linggo ay highly uncertain, hindi sigurado. Umpisa natin yung ikalawang linggo, valid Hunyo 26 hanggang Hulyo 2. Ang Pilipinas ay magkakaroon po ng more than 65% of above average rainfall dahil po sa pagkakaroon po ng aktibong monsoon trough at sa pagsisimula na rin itong mga konting hanging habagat. Okay? At ang Pilipinas din ay nasa more than 20% of a tropical cyclone formation o pagbuo ng isang bagyo. Pero medyo malabo po yan. Okay, sa week 3 naman po, valid Hulyo 3 hanggang Hulyo 9 ay mukhang akit po ang tropical cyclone probability. More than 40% na po na posibleng may mag-form dyan. Okay, habang mataas pa rin yung rainfall average. Okay, mas mataas sa normal. Okay, more than 60% of probability. Pero dito ay medyo highly uncertain, hindi pa sure. So, we will keep you updated next week kung anong kinalabasan po nitong outlook na ito. Okay, so dyan muna natin tapusin ating update. At again, babalik tayo na in the weekend para ibigay sa inyo pinakalatest sa ating panahon mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #weatherwiser. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Mr. Typhoon. Mayroon pong subscription button dito sa may baba. O kaya sa ating Facebook channel, Mike Mr. Typhoon Padua or mrtyphoon.com. I-follow lang ninyo ang ating Facebook channel as well as sa ating mga websites, typhoon2000.com kapag gusto nyo malaman mga latest info kung may mga bagyo po sa Western Pacific at sa ating bansa. At gayon din po ang typhoon2000.org. Kapag may bagyo, may mga advisories po tayo doon sa webpage na yan. Until sa weekend, maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.